Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na rin ang bell button para ma-notify ka sa mga bago kong videos, pati na sa mga legit earning apps na kung paano tayo kikita gamit ating cellphone. So may i-share lang ako sa inyo guys kung paano natin makonek ang ating, kung gusto tayo mag-live sa ating YouTube, sa Facebook page. At ito ang gagawin natin, ito ang gamitin natin guys, yung streamlabs. I-tap lang natin, then i-connect natin ang ating YouTube account, YouTube channel. Sign in ko lang siya. Kailangan ko pang mag-verify sa aking account. Tap ko lang ang yes para makapasok ako. So, nilagyan ko kasi ng recovery yung aking account sa YouTube, sa aking channel. Channel ko para ma-connect ko ang aking streamlabs. So kung gusto tayong mag selfie ang ating sarili, so itap lang natin dito. Then gusto tayong mag share screen sa ating games, ito ang gamitin nating stream your games. So itap natin to, then i-enable ko ang aking camera at microphone. Tap allow, enable, tap lang next, then start. Guys, naputo lang aking live dahil naka screen record siya, hindi siya pwede maka live dahil nagamit ko ang sa application na ito. Gumamit kasi ako nitong screen recording tapos hindi siya maka-live. So i-back ko na lang siya, then i-log out. Log out ko siya sa YouTube. Then dito tayo sa sa Twitch, kung meron kang Twitch. Sa Facebook, i-connect natin yung ating account sa Facebook. Pati yung Facebook ko, nilagyan ko din ng code. So, ayan, nag-message sa akin. Nilagyan ko din ng recovery, backup code. Connect ko lang yung aking streamlabs sa aking Facebook page. Same pa rin sa sa YouTube. Kung gusto ka mag selfie lang or share your screen, ito ang gamitin natin. Next, tap lang natin ang next. Facebook, tap lang natin. Then
skip. Ayan guys, nakakunik na to sa ating Facebook. Kung gusto kang mag-live, tap lang nating go live. At dito, may option dito, Facebook, Linux. So ayan, Lorely Reviews sa aking Facebook page. Ayun, gawan ko lang ng title, testing live. Parang maputol na naman dito guys dahil ginamit ko kasi yung recording ko. Okay siya, nag-live na siya doon sa aking Facebook page. Check natin doon sa aking Facebook page kung naka-live na ba yung ito yung ginagamit kong account. Check natin dito. Hanapin ko lang kung naka-live na ba ako. So ayan guys, kita nyo nag-connect na siya sa aking ano ba yun? Dito to kanina. Check lang nating live. At ayan, naka-live ako. Hindi lang siya makuha siguro dahil nandito kasi yung screen recording ko na ginamit ko. Kung i-off ko tong screen record ko, ayan, magdidetect na yan. At try nyo guys sa inyong cellphone. Ayun, balik tayo doon sa aking streamlabs. Mas maganda to siya, updated na sila ngayon. So dito natin makikita ang mga settings sa ibaba, sa right side corner sa dito sa may tatlong lines. Ayan, settings niya dito, account settings, tapos disconnect, protection, streaming, settings, alerts. Yan natin i-set up, pero sa akin hindi ko na ginalaw yan guys. Gagalawin ko lang yan pag mag-add ako ng camera pang screen as para sa mukha kung mag-games ka. Automatic na yan guys kahit hindi mo pa i-set up. At i-log out ko to. I-log out ko lang siya. So, ayan guys, na-log out na. Pwede din tayo kung i-custom natin. Pwede din. At dito sa TikTok, pwede din siya. TikTok. Sa Twitch, meron akong Twitch, pwede ko din makonect. Connect ko lang, try ko mag-connect sa Twitch. Kalimutan ko na yung password ko. Kalimutan ko na yung password ko guys. Hindi na tama yung
password ko. Sige, yun na lang po ang ipakita ko muna. Dito sa TikTok din, pwede din natin makonect. I-type lang natin dito ang ating username. Nakalimutan ko din yung user ko sa So, yun lang guys. Ipakita ko muna kasi nakalimutan ko yung mga naalanganin. Hindi na nag-back. Naghang na ang ko cellphone. Yun lang guys, thanks for watching, and please don't forget to subscribe and hit the bell button. At saka meron pa pala akong kulang, ibalikan ko lang ang YouTube pala.